Hello mga Bebe Loves! For today's video, eto nagluto ako ng linadit. Oh, 'di ba? Ito yung linadit version ko ng Abra Philippines. Oh, yan. Looks so delicious. Ayan, fresh cut noodles ko po yan. Homemade ko yan, handmade. Tapos sinahugan ko siya ng manok. Tapos ayun oh, lagyan ko siya ng fried bawang, tsaka spring onions. Ito yung texture ng ano ko, niladit ko. Malapad siya, bes. Sigurado akong ano to, malasa, malinamnam. Tsaka nilagyan ko rin siya ng ano, chili powder. So, tara, kain tayo. I hope you like it. Please like and share my videos, guys. Thank you mga Bebe Loves. God bless.